Saang lugar po ito? Ay, Banawang po. Banawang po, kuya, Banawang. Banawang, sa Banawang. Sabi niya ate, magkakadupa ka! Sinabi mo yun, te? Banawang, hindi! Eh, yung ano... Sabi niya, laki daw ng mata mo! Ay, grabe. Sige po, thank you na lang. Hindi ko po sinabi. Magkakadupa ka! Oh? Ay, kuya! Ano problema mo? What's up mga kalabas? Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman. At kung bago ka lang sa aming channel, please like, comment, share, and subscribe. And click the notification bell button para updated ka lagi sa mga kalokohan natin. Shoutout nga pala sa mga kalabas natin. Shoutout nga pala kay Jake Matthew Montaya, kay Jet Zaspa, at kay Killer James. Shoutout din pala kay CJ Plasio, kay Joseph Peroche, and kay Jed Gabriel Magsino. Shoutout din kay Love Arada, Rusty Page, at sa YG family. At shoutout nga rin nga pala kay Aiki Auditor at kay Kurt Baldonado. Shoutout din pala kay Eduardo Hakuba. Shoutout din sa NAPC Kasambayanihan Barangay 188 at kay President Jerome Ibatan. Shoutout sa inyo mga kalokos. So yun, huwag na natin patagalin to. In 3, 2, 1, peace out! Ate, pwede po magtanong, saang lugar po ito? Ay, Banawang po. Saan po? Banawang. Saan po? Banawang. Medyo mahina kasi ang pandinig ko. Banawang po. Banawang po, kuya, Banawang. Banawang, sa Banawang. Sabi niya ate, magkakadupa ka! Sinabi mo yun? Sinabi mo yun, te? Banawang, hindi! Saan po yung yung San Carlos? Malayo po ba yun? May daan po ba dito? Malayo pa. Kapuit dito. Pwede rin. Pero ano po yung kasunod na barang na Tandan, tapos sa Baralo po. Sa cellphone di ka may Sabi ni ate, magkakadupa ka pre! Sinabi niyo po yun? Bro, ano na lang bro? Ano ko na lang. Sige po, thank you na lang. Ate, pwede po magtanong, saang lugar po ito? Makabito po. Po? Makabito Kalasyaw. Po? Makabito Kalasyaw. Ha? Makabito Dalawang beses na yan! Makabito Kalasyaw. Medyo mahina kasi ang pandinig ko. Eh, naiwan ko yung yung hearing aid ko. Makabito Kalasyaw. Sulat ko na. Ano daw? Sabi ni ate, ang pangit mo daw! Grabe Hindi Makabito Kalasyaw. Ano na lang? Ano na lang po? Ano po yung ano po yung susunod na bayan dito? Malasiki. Malasiki. Ayun po yung barangay namin. Ayun, Makabito. Eh yung Sabi niya, laki daw ng mata mo! Ay, grabe. Sige po, thank you na lang. Hindi ko po sinabi. Oh no!
Ate, saang lugar na po to? Pa? Barangay Tokok po. Barangay Tokok po, Sampabian. Medyo mahina kasi yung pandinig ko po. Wala, kaya tinutok ko na rin sa cellphone ko. Saan po? Tokok. Kuya, Barangay Tokok. naririnig mo po yung sinasabi nila? Malakas na po. Sabi ni nanay, ang pangit daw ng kilay mo. Ay, grabe si ate sa akin. Grabe sila dito, bro. San yung lugar mo? Kalasyaw. Kalasyaw. Saan may papuntang Kalasyaw? Alas po. Padagukan po kayo. Saan po? Padagukan po. Dalawang beses na yan! Sabi nila para ka daw kapre. Ay, nakaukiya na. Grabe sila sa akin. Tatanong na nga lang ako sa iba. Thank you po. Pwede po magtanong, kasi sabi nung kasama ko may pa-shortcut daw dito ng papuntang Dagupan. Ay, dyan po, doon, sa may Saan po? Saan po? Daan po kayo ng Bunuan. Punta po ka sa exact Dagupan po. Medyo may hina kasi yung pandinig. Nakalimutan ko yung hearing aid ko. Ano po, may kanto po dyan na papasok. Narinig niyo po? Ano po? May kantong papasok dyan. Sabi ni ate, ang pangit-pangit mo daw. Hindi! Sinabi mo? Wala kami sinabing ganon. Basta dito, diretsyon mo dun sana. Tapos may kartong patungo dito. Shortcut ng Taguban yun. Saan po banda yun? Yung malapit na dyan, oh. Yung mga nagtitinda ng isda dyan. Saan po? Dito, malapit na dyan. Yung mga nagtitinda ng isda Sabi dyan. nila, mukha ka daw pa ah. Oh? Ay, kuya! Ano ang problema mo? Basta dyan lang po yun. Oo. I-type ko na lang, kuya. Yeah. Masahin niyo na lang. Basta po okay lang na papunta po dyan. Hindi, magtatanong din naman po ako dun pag... Thank you po. Ate, pwede po magtanong? Pwede po magtanong? Di ba po, Malasiki na po ito. Saan po yung Pabayambang? Po? Medyo mahina kasi ang pandinig ko. Po? Diretso kayo sa bayan. Dito kami po, tapos bagay. Kuya, naririnig mo ba yung sinasabi nila? Sabi nila, daw. Grabe kayo, ate. Tatanong lang naman po ako. Diretso kami sa bayan. Kami po, tapos diretso na naman. Po? What? Medyo kasi mahina yung tenga ko. Sabi nila para ka daw alien. Grabe kayo sa akin, sama naman. Tatanong lang po ako. Grabe kayo sa akin, ha?
Saang lugar na po to? Saang lugar na po to? Salay. Salay, Mangaldan. Pa, Salay, Mangaldan. Saan po ba kayo pupunta? medyo mahina kasi ang pandinig ko te eh. Pasensya na. Lakasan. Salay po. Salay, Mangaldan. Ano po? Kuya, naririnig niyo po ba yung sinasabi nila? Ano? Sabi ni nanay, ang laki daw ng mata mo. Grabe naman kayo ate sa akin. Grabe sa atin pinagtatanong. Saan? Salay Mangaldan po. Saan po yung papunta ng Mapandan? Saan po? 2 beses na yan! Hindi na pandinig. Saan po? Sabi ni ate, ang pangit mo daw. Grabe naman si ate. Grabe sila dito sa akin. Sige, thank you na lang po. Thank you. Saan po yung daan? Diretso lang po ito. Lagupan. Tapos, Lingayen, going. Nani, hindi ko po gaano marinig kasi medyo mahina po kasi yung pandinig ko. Diretso lang po yan. So pagdating nyo, tanong-tanong lang kayo papuntang Dagupan. Pagdating nyo ng Dagupan, marinig nyo papuntang Lingayen. Kasi diretso lang po yan eh. One way lang po sila. One way. Ano? Dito po? Kuya, naririnig mo po ba yung... Hindi ko gaano kasi marinig. Magkakadaw ka, pre. Magkakadaw ka, pre. Ah, dito yung daan. Diretso lang po. Ah, pero mga ilang minuto Malayo pa po. Sobrang layo pa po. Mga... 2 hours ka pa. Depende sa biyahe. Ano po? Depende sa biyahe, 2 hours pa po. 2 hours. Dalong... Ano daw? Ang laki daw ng mata mo. Ah, 2 hours. 2 hours. Ah, 2 hours po. medyo malayo pa. Malayo pa po. Kasi may... Okay na. Ah, sige po. Thank you.